Umaga pa lamang ay nakapila na ang SAP beneficiary na si Aljon Atim mula sa barangay Dila, Santa Rita, Pampanga. Subalit pasado alas 4 na ng hapon ay nakapila pa rin siya upang ayusin ang maling birthday o kaarawan na naka-encode sa talaan ng DSWD. Imbes na May 20, May 21 ang nakalagay sa kanyang date of birth base sa database ng kagawaran. Ito rin ang rason upang umuwi siyang walang bitbit na 6,500 pesos na ayuda. Alas 8 pa kami dito, hindi kami nakapag-kumain eh. Kahit nga ngayon, hindi pa kami nakakain. Sana po mabigay na po yung ayuda po. Ang benepisyaryo namang si Fyron Morales mula sa barangay San Isidro ipinagtataka ring nadagdagan ng isang araw ang kanyang kaarawan. Tama naman umano ang kanyang ibinigay na detalye noong panong kinukuhanan sila ng impormasyon ng mga opisyal. Importante kay Fyron ang dapat sana'y makukuhang pinansyal na tulong. Magsimula kasi ng ipatupad ng lockdown, tigil muna rin ang kanyang pagkakonstruction. Dalawa pong anak ko para makatulong din po. Construction lang po yung trabaho eh. Minsan may trabaho, minsan wala. Aminado naman ng Municipal Social Welfare Development na malaking aberya ang maling encoding sa kaarawan ng mga benepisyaryo. Kinakailangan kasi nilang tumalima sa ibinabang order ng DSWD Regional Office na maibibigay lamang ang financial assistance kung tutugma ang impormasyon ng kada benepisyaryo sa naka-encode sa kanilang database. Naging problema nila is yung birth date nila. According to the secretary na mga in-interview ko kanina at kinuhanan ko ng comment, ang sabi nila, nag-encode naman sila ng tama. Kaso yung pong system, according to them, hindi rin din po nila alam kung bakit nagpa-+1 yung system. Wala pa namang ibinibigay na konkretong petsa ang DSWD Central Luzon kung kailan maipamamahagi ang ayuda ng mga naantalang SAP beneficiary. Ongoing na rin ang pagpupulong ng mga opisyal upang agad na maayos ang gusot sa SAP distribution. Sa 3,012 na SAP beneficiaries ng bayan, 30% o higit 900 ang hindi nakakuha ng ayuda. 6,500 pesos hanggang 13,000 pesos ang inaasahang ayuda ng bawat benepisyaryo. Rainiel Pawid, CLTV News.